Apa mo na eh? Kaste ti panagukis mo. Bax. Bye. Ukisam to dito kaguddo ti patatas ta siyak man lang ti panggumatang ti kuan. Ukod ti baboyan. Magdatangan niyo. Jay, agpangato kasta. Santog pababaak. Kasalamang loko kayo mga min. Pababaak nga. Kag pababaak nga rod. Manay. Ang tawag rin. Oh. Budwa. Wen ta gudwa. Gudwa. Okay. Gudwa na toy. Ata lang to brag. Di kiti sibuyas nga eh. Kung garamit ka to pa yun ah. Woy. Pagkakanyo ito magsisida na tikwan. Bukod. 345 po. Taba-tabaton mo na ka. Wala uya, ano ka? Budwa. Budwa nga patatas. Ay, makasidamot lang tao si Kuang Kukod baboy eh. Budwa kung na naman ukisan ka nga patatas. Apet, damot siguro ti strategy na ating ako ah. Kaslagay ti dado mga luto. Apet, kagudwa lang mat ti pa ukisan na. Kasanong rodetan? Wah, tinagdama ating inang mo. Baka kuha mo dayay. Baro nga teknik na siguro ada. Taak pala gukis iti gaston. Patatas nga kuha at gudwa na lang timukis ha. Ame ha, da siguro ti kuha na ada. Style ti panagluluto na. Max! Ah, Naukisa ba yung papukisakan? okay, uy. Ana, ganun na. Apa mo na eh? Kaste ti panagukis mo. Di mo gudwa ya. Kagudwa na ito, kagudwa. Hanga dahi tati bagak nga gudwa. Kung ayaw gudwa, ati gudwa lang ti patatas. Kung ako Kasano mang patapan ang lutom dahi ito, adaukis nan. Kung ako barbarong strategy yun dito. Kung ako Iladamot. yan mo, isaw-saw yun lang dito. Gudwa na nga. Hamo man na uawatanan, ngaminan ti bagakon. Hangkoy baga nga, gudwa mo lang dati ukis na. Kagudwa, ukisam dito yan ti patatas. Kaya eksakto Liwanagin dito. yung amin nuka ngamin ah. Eksakto dito ginatang ko nga kuko doon. Di na ukisak ko dito eh. Puro gudwa maamin natin. Amok ka, the strategy yung. Tinto bumukuwatang amin. Sablay lang amin di may bagbaking kan. Di yung mga amin nga liliwanagan ti. Kagudwa na, kunat, gudwa mo tao kukisamon. Nya amin di pampanunutom ya. Panunuto ka rin ni Rosel.